there subscribe to my channel and also press this bell icon magandang araw po sa kanilang lahat welcome back again sa ating channel mga ka treasure hunter mga kababayan aking pong ipapakita sa inyo ngayon ang aking pong uh, na treasure noon na tinatawag po na uh, bronze obiyama o tibetan bronze obiyama so uh, na ko na po ito noon at uh, nais ko pong uh, Uh, ibabahagi sa inyo kung uh, uh, gaano po katagal ito at kung saan po ito talaga nagmula at ano po ang historical value nito. So bago natin pag-uusapan nito, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay sa akin channel. Maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, panonood sa akin mga videos at kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba. At uh, bilang suporta na rin po yan sa aking channel mga ka treasure hunter so pag uusapan nga po natin ang isa po sa aking nakuhang uh, treasure na kung saan ay tinatawag po na tibitan bronze of yama ano nga ba ang tibitan bronze of yama mga ka treasure hunter ang tibitan bronze of yama po mga ka treasure hunter ay uh, isa pong paniniwala ng mga Hinduismo na kung tawagin nila ay tinatawag na Yama Raja or uh, Dharma Raja na kung saan ang uh, paniniwalang ito ay may kahulugan na sinasabi nilang God of Death and Justice. So ibig sabihin paniniwala po ng mga diyos diyosa ng mga Hinduismo ito at uh, maaaring nadala po ito sa Pilipinas mga ka-treasure hunter at uh, naibaon or na, uh, naibaon po ng mga may-ari dito po sa ating bansa. Sapagkat ang mga ninuno po natin talaga noon bago pa man dumating ang mga Kastila, nauna po ang Islamic history, uh, nauna, nauna sa Islamic history ang hindu Hinduismo po sa bansang Pilipinas. Kaya hindi po tayo magtataka na ang uh, uh, ilan po sa ating marirecover na treasure sa Pilipinas ay uh, isa pong uh, paniniwala ng Hinduismo sapagkat ang Hinduismo ay nauna po sa Islamic uh, history na kung saan mas nauna po sa mga Spaniards, mga treasure hunter. So ang tinatawag po na Tibetan Bronze Ubyama ay uh, nagsimula po ito nung uh, panahon ng... Uh, 15th century hanggang 18th century. So ito pong aking hawak na ito ay kung mapapansin ninyo ay may tatak siya sa puwit na kung saan yan po ay dinatawag na hallmark ng antika uh, antiquity uh, hand carved. So uh ang kanya pong itsura ay may siyang baka na kung saan sinakyan po ng uh, babae. So kung mapapansin ninyo sinakyan ng babae yung baka at mayroon pang isang babae na nakasakay sa kanya na may mayroon siyang jewels uh, na uh, kung saan uh, quintas at uh, kung talikurin natin siya baliktarin natin ay mayroon siyang hawak na uh, parang pamalo at mayroon siyang kuruna at may dalawang sungay so ito pong uh, itsura na ito na tatlong patong ito sapagkat uh, mayroong baka, may nakasakay na babae, mayroong pang uh, dalawang uh, babae so yan po ay historical talaga mga hunter at ayun po sa ating uh, pananaliksik ay itong uh, uh, itsura na ito ng uh, Tibetan Bronze Ubyama ay uh, originated uh, from Tibet at uh, ang kanya pong uh, taon na kung saan siya ay nagawa ay 15th century so ang halaga po nito mga Katrisun Hunter ay na-research natin sa Christie's uh, Antiques na kung saan na uh, ang kanyang halaga ay umaabot sa uh, mahigit sa 100,000 euro so yun po ang pinakamataas na uh, ating nakita na value niya sa historical value po nitong uh, Tibitan Bronze of na ito mga ka-treasure hunter. So napakamahal po talaga ng Tibitan Bronze of sapagkat ang isang patong lamang na ganito ay nangkakahalaga ng uh, pinakamababa ay 13,500 US dollar na kung saan. Atin pong makikita ito sa Google kapag itinipe natin ang Bronze of ay lumalabas po ang presyo nito. So, yung mga nakikita natin roon ay 18th century lang po yun na kung saan isang patong lamang kung mapapansin ninyo, itong aking hawak ay nasa tatlong patong na may baka, may nakasakay ng babae at may dalawang babae sa itaas na kung saan ang kanya pong history ay tumutukoy sa 15th century. So, ibig sabihin, mas matagal po ang aking hawak na uh, items na bronze obyama. So, sana po ay uh, nakapagbigay tayo ng karagdagang kaalaman tungkol po dito. Maaring ito po ay nadala ng mga dayuhan sa ating bansa at na naibaon po dito sa ating bansa at atin po itong na-recover. So maraming maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod.